Tatlong bayan at 2 lungsod sa Pangasinan isinailalim sa Provincial Dengue Watch List. Balitang tinutukan ni Kim Bandarlipe. Isinailalim sa Dengue Watch List ang 3 bayan at 2 syudad sa Pangasinan matapos makapagtala ng mataas na kaso ng dengue sa unang buwan ng taon. Nanguna ang Binmalay, sumunod ang Santa Barbara, San Carlos City, Urdaneta City at Calasiao. Gayunman, ayon sa Provincial Health Office, mas mababa ng 37% ang kaso ng dengue sa unang buwan ngayong taon kumpara sa parehong panahon ng nakaraang taon. Walang takip yung mga balde doon. Kaya isa na naman ito na tinitingnan namin na probable source po dyan sa itong mga ating dengue cases. Kadalasang tinatamaan ng sakit ang mga nasa edad 5 to 14 years old. Sa kabuuan, nasa 360 dengue cases na ang naitala sa lalawigan. So nagkakandak sila po ng surveillance at saka tinitingnan nila kung mayroon po doon yung mga kiti-kiti, no, na later on magiging lamok at magdudulot nga ng sakit po ng dengue. Tinitiyak ng pamilya ni Aling Rowena ang kalinisan sa kanilang bahay at kapaligiran. Mabisang paraan daw ito para makaiwas sa anumang sakit tulad ng dengue. Pag naglalaba ka, kailangan itapon ka agad, hindi iimbag doon kasi doon po yung nag-ano ng kiti-kiti para maiwasan yung pagkaroon ng dengue po. Kasama si Ron Alister Tañedo, ako si Kim Bandarlipe, naghahatid ng Balitang Amyanan.